Hi, Kayla. Hello po. Ayan. Hi, love. Sige, Kayla, kwentuhan mo na ako anong mapaglilingkod ko kay Kayla at napatawag po sa usapang LDR. Berito po kasi yung DJ Lala. May boyfriend po ako. 37 years old na po siya. Okay. Mahigit 1 year na po kami. Mhm. Tapos, wala po akong kaalam-alam na. Sorry, naiiyak po ako. It's okay. Na, niloloko nila po pala ako. Nung tumawag po ako sa kanya, babae po yung nakasagot. Tapos, asawa daw po siya noon. Tapos po nung tinanong ko po yung boyfriend ko nung nagkita kami, nagde-deny po siya. Hindi daw po yun totoo. Okay. Tapos, pero naniwala naman po ako sa kanila. And after nun, nagtataka na po ako kasi pagkagabi po tumatawag ako sa kanya, nakapatay po yung phone niya. Tapos kasi di niya, lobat daw po kasi, di niya na-charge ngayon. And then, nung tumawag po ako ulit, babae na naman po yung nakasagot. So, 3 months pa lang po pala silang nag-live-in. Tapos, buntis na po yung babae. Okay. Tapos, ayun po, parang, hindi pa po ako masyado nag-aano doon dahil sabi po ng boyfriend ko, sinisiraan daw po siya. Minsan niya daw po yung sumagot na yun. Tapos, nung nakausap ko na po yung kapatid niya, totoo po talaga, 3 months na po silang nag-live-in. Tapos po, ginawa ko po Lala, nasaktin po ako. Siyempre, nagalit po ako sa kanya. Brenay ko po siya. Tapos, ayun po, pilit po pa rin siyang bumabalik sa akin. Naghingi po siya ng sorry. Ako naman daw po yung mahal niya. Ako daw po yung pakakasalan niya. So, supportahan niya na lang daw po yung bata. Okay. So, naguguluhan po ako, DJ Lala. Hindi ko po alam yung gagawin ko. Kasi, mahal ko po siya, pero hindi ko po alam kasi may nabuntis na po siyang babae. So, si Galit na girl po ako. na nagsasabing asawa niya ay naging sila lang habang kayo pa. Kasi kung Opo. 3 months pa lang silang nagsasama, di parang, let's say, 3 to 4 or 5 months pa lang silang in a relationship. Pero kayo guys ay about a year, tama? Opo, ganun po. So, bukod sa cheating, nakabuntis pa si kuya. Opo, nakabuntis po siya. Okay, tas ngayon ang sinasabi niya dahil ikaw yung mahal ko, iiwan ko yung mag-ina ko para sa'yo, susuportahan ko na lang yung bata. Opo, ganun po yung gusto niyang mangyari. Okay, pero syempre ikaw ayaw mo, love. Naguguluhan po ako. Hindi naman po yung point na mahal ko rin siya, pero hindi ko po alam kasi buntis na po yung babae. Parang inisip ko na lang na kung mahal mo ka ako, ba't mo pa ako niloko? Parang ganun. Yes, I Hindi ka understand. sana ng buntis ng iba, ganun. Every time na sinasabi mo yan, ano namang sinasabi sa'yo ni kuya para bilugin yung ulo mo? Ano daw po, nung time po kasi na nag-away kami, hindi, pinatay ko po kasi yung phone ko for 1 week. Hindi ko po siya kinakausap. Tapos, yun daw po, nagkainuman daw po sila ng pinsan niya. May pinakilala daw pong babae. Tapos, yun daw po may nangyari sa kanila. Aksidente lang daw po yung nangyari. Aksidente, tas tumagal sila ng 3 months? Yun na nga po. Nag-live-in pa? Aksidente. O, tapos, Opo. Love Kasi din- yun po ngayon, pinupuntahan niya po ako sa bahay namin. Nagsasorry po siya. Tapos, minsan po ako sa trabaho, ganun. Hindi po siya natawad. Inaalok niya po ako ng kasal. Kasi po, hindi naman po sila kasal ng babae. okay. Mag-support na lang daw po siya. So, hindi ko po kasi alam kung ano yung dapat kong gawin. Nagugulahan po kasi ako din kay Lala. Okay. Kayla ganito, no? I'd like to give the guy the benefit of the doubt. Na siguro nga, nagkamali siya, siguro nga naging mapusok siya, nagkaroon ng bunga yung kapusukan niya, and dahil hinahabol siya ng girl and he is about to have a kid, kaya sila nagsama and he wants to keep it from you, ganyan kasi natatakot siyang mawala ka. Sige, let's give him all the benefit of the doubt. Pero, ganito, Kayla, you have to give yourself some time to think.
Dapat hindi ka niya nira-rush. Dapat hindi niya sinasabi ngayon na papakasalan kita, yan. Kasi ngayon yung effort niya, it shows lang talaga na he really wants you back in his life eh. Kaya lang, that doesn't mean kasi na ma-eliminate yung mag-ina niya sa buhay niya eh. Of course, bata na yung nag-hold sa kanila together. And having a kid with someone is a very, sabihin na natin, huge factor in order to continue on with the relationship. Plus, magkalayo pa kayo, so hindi mo siya mababantayan 24/7. Kaya give yourself some time. Do you wanna be the person na, sabihin na natin, magbibigay ng chance or magbibigay ng another opportunity sa isang guy na intentionally nagsisinungaling sa'yo or nagsinungaling sa'yo, intentionally kang dineceive in order to have the best of both worlds? Gusto mo bang maging isang babae na magbibigay pa ng tsansa sa isang tao na sinadya na lokohin ka, sinadyang magtago ng katotohanan sa'yo dahil nai-enjoy niya yung parehong mundo? Kasi I'm not gonna tell you na you don't have to be the girl that ruins a family kasi Kayla, there's no family eh. Wala namang family nag-e-exist eh. Kasi kung ganyan yung lalaki, he doesn't deserve that family. Not even that girl. Hindi niya deserve na magkaroon ng girl. Hindi niya nga deserve magkaroon ng anak kung ganyan yung ugali niya. So, hindi ko masasabi sa'yo na you don't wanna be the girl that ruins a family. Kasi wala ka naman talagang sinisira at all. Kasi whether you say yes to being with this guy or no, kung yung lalaking yan ay hindi talaga mahal yung babae, hihiwalayan niya yan at hihiwalayan niya with or without you. So, ganito na lang, Kayla. Isipin mo yung sarili mo. Tignan mong mabuti kung tama ba to? Tama ba tong gagawin ko? Gusto ko pa ba siyang makasama? Naniniwala ba ako sa sincerity pinapakita niya? You have to give yourself some time to think eh. And you have to give yourself some time na makita yung lalaking gumawa ng paraan in order to prove himself to you. Bigyan mo siya ng, sabihin na natin, hindi pagkakataon ang gusto ko ibigay mo sa kanya. Bigyan mo siya ng spasyo. Distance yourself para makapag-isip ka. You don't need to be pressured right now. Hindi mo kailangan ma-pressure na mag-come up with a decision right away. Hindi naman kailangan eh. Sabihin mo sa kanya ganyan, I don't know. If mahal lang kasi at mahal ang pag-uusapan, I do love you. Hindi naman ako masasaktan ng ganito kung hindi kita mahal eh. But then again, what you did is not so simple. Kung ano yung nagawa mo ay hindi ganun kasimple. Intentionally mo sa aking tinago yung katotohanan. Kahit ano pa yung rason mo, kahit sabihin mo pang tinago mo yan dahil mahal mo ko, tinago mo yan dahil natatakot ka mawala sa akin, still, the fact remains, tinago mo siya sa akin. Isang bagay na dapat kong malaman. And you intentionally fooled me. And that's something na masakit para sa akin. If it was a mistake, you could have just told me na I made the biggest mistake. I had a one-night stand with someone. At hindi ko mapatawad yung konsensya ko that I had a one-night stand with someone while I'm still in love with you, so I'm coming out clean. Sana ganun na lang yung ginawa niya, pero hindi eh. He kept it. Binahay niya pa. Mas masakit po yun, hindi niya po inamin sa akin. Ilang beses po siyang tumanggi. Yeah. Kasi andun na yun eh. Tawag dito, nahuli mo na siya eh. Andun na yung takot na kapag pag sinabi kong oo to, yari na ako, tapos na ako. Tapos na yung chance ang maging kami, tapos na yung chance na maging girlfriend ko siya. So kung mailulusot ko pa to, ilulusot ko pa to. Pero ganito yung problema. I'm gonna be true to you, Kayla. Ito yung magiging problema kapag binigyan mo siya ng tsansa. Of course, that girl will always go after that guy. Yung girl na nabuntis niya, syempre laging hahabulin yung ama ng anak nila. Plus, binahay niya kasi. Ibig sabihin, 'di ba, for those times na andun yung girl, of course, they have already established a relationship. Si girl na ang kilalang partner ni kuya. Si girl na ang nakikitang partner ni kuya. Si girl na ang nakikitang asawa ni kuya. So sa mata ng ibang tao, hindi mo naman pwedeng laging i-explain na hindi, ako yung nauna dyan. Kami na before pa naging sila. Not everybody pwede mong pag-explain na ng ganyan. So you would look like as if, yun nga, nang ruin ka ng someone else's family. You would look like the other girl, not the legal one.
And two, of course, divided na. Divided na yung attention. Divided na din yung whatever it is that you look forward to in the future. Kapag nagkaroon kayo ng anak nyo, kapag nagkaroon kayo ng pamilya, syempre meron ng division. Merong other one eh. Meron siyang anak sa iba. And that will always be a reminder sa'yo ng pag-cheat niya. That kid will always be a reminder sa'yo ng infidelity ni kuya. So this is something na you have to live with if you are going to be with him again for the rest of your couple life. Ito ay laging magiging, sabihin na natin, marka ng pagkakaroon ni kuya ng ibang babae. At lagi niyo yun mapag-aawayan whether or not iwasan mo. Darating at darating yung pagkakataon na maalala mo yun. Na maibibring up mo yun. And that will be, or maybe will be the cause of the end ng relationship ninyong dalawa. Kayla, I just want you to know na you don't have to be pressured na sumagot sa kanya. Actually, you don't even have to say anything. Kung merong nagkamali dito, kung merong sumira ng relationship ninyo, it's not you eh. It's him. You don't need to explain to him anything if ever sabihin mo sa kanya, I don't want to continue a relationship with you anymore. Hindi dahil sa hindi kita mahal, but because this is more complicated than I want it to be. Okay lang sana kasi kung walang ibang taong maapektuhan, kaya lang meron eh. May inosenteng bata, may inosenteng babae. So, ayokong maging dahilan para may umiyak na babae. Ayokong maging dahilan para may batang mawalan ng ama. Opo. So, ako yung magpaparaya. Hindi mo na kailangan i-explain yun further. Ngayon, kapag nangungulit pa siya, kapag masyado na siyang toxic for you, kapag sabihin na natin hindi pa rin siya natigil, you can always go to the barangay, tapos mag-file ka ng restraining order against him para hindi ka na niya magulo, Kayla. Naiintindihan mo ako, love? Opo. Naiintindihan ko kasi na right now, it's so hard for you eh. Masakit para sa'yo kasi buong-buo yung feelings mo and I'm sure right now napapansin mo at na-appreciate mo yung efforts na ginagawa niya in order to get you back. Alam kong nakikita mo yung mga ginagawa niya or nakikita mo yung effort niya para mahalin mo siya ulit. Tapos ito po DJ Lala, may time po na nang brinig ko po siya, galit po siya sa akin. Ang banta niya po, wag daw po niya makikitang mag-boyfriend po ako ng iba kasi hindi niya naman daw po yung sinasadya. Ganun. So, papahiyain niya daw ako sa harap ng magiging boyfriend ko na bago ganun. Bakit? Meron ba siyang hawak-hawak against you para mapahiya ka? Wala naman po. Siya na nga po yung unang nagloko. So, ngayon po wala naman po akong boyfriend kasi nga po masakit po yung nangyari yung ginawa niya. Love, kung ganyan pa ka-toxic yan, then chance is not something he deserve. Huwag mo na siyang bigyan ng tsansa. I take it back. Opo. Huwag na natin siyang bigyan ng benefit of the doubt. Kapag meron pa siyang kapal na muka at tindi ng apog para para i-threaten ka, para bantaan ka, na next time na magka-boyfriend ka, ipapahiya ka niya, then do what you must in order to cut your relationship with this guy or anything that's left with this guy. Cut your communications as well. Block him in all your social media platforms. Block his cell number. Ngayon, kapag nanggulo pa rin siya na nanggulo, every time na pag i-on mo yung tumatawag, pag sinagot mo siya, yung boses, patayin mo agad. Pag may nag-text, tas alam mong siya, block mo agad yung number. Ikaw na mismo gumawa ng paraan para ilayo yung sarili mo sa kanya. And the moment na magkita kayo, the moment na pumunta siya sa harapan mo and do something stupid, you know how to protect yourself. File a restraining order against the guy. Naintindihan mo ko, mahal? Opo, thank you po. Oo, wag kang umiyak. I don't know if tong iyak na to is because of pain or because of takot, but either way, wag ka nang umiyak just because of this guy. Ginawa niya to at sabihin na natin na siya yung may dahilan kung bakit natapos lahat ng to. Kasi you don't mind having that huge age gap sa kanya. You don't mind having an immature boyfriend, an older boyfriend. You don't mind. You were going okay. You were going great sa relationship ninyong dalawa. He did something to mess it all up, then he has to suffer for it.
Ngayon, kung hindi pa siya handa magkaroon ng pamilya or hindi niya mahal yung babae, that's none of your concern. Hindi mo na kailangan problemahin yun. Problema niya yun. Kumbaga, in other words, excuse me for saying this, katarantaduhan niya yun. So, hayaan mong harapin niya yun mag-isa niya. You don't have to be dragged into it, okay? Thank you po. Ayan, kung meron kang gustong sabihin dito sa lalaking tong pagkatapos gumawa ng kalokohan, di naman pala kayang panindigan. Anong gusto mo sabihin sa kanya? Gusto ko lang po sabihin sa kanila, na siguro panagutan niya na lang yung babae kasi kung minahal niya ako, hindi niya ako lulukuhin. Ganun. Hindi siya gagawa ng paraan para masira yung relasyon namin for mahigit 1 year. Ano na lang, huwag niya lang akong kung sakali man na may makita ka na meron akong iba kung may magmamahal pa sa akin at totoo, di katulad mo, wala kang karapatan pagbantaan ako. Yun lang po. Good. Kasi minahal naman kita, hindi kita niloko. Ikaw yung nagloko, hindi ako. Yun lang po. Yan, I like that attitude, Kayla. You fight. You fight back. Alam mong wala kang ginawang masama. Alam mong wala siyang pwedeng ibato sa'yo, and even if meron, alam mong wala siyang karapatan. You fight back. Don't be scared sa mga lalaking ganyan. Don't be scared sa aggressive niyang movements na ganyan. Kasi the more he does it, the more na nagiging obvious how scared he is. Opo. He is scared of you, Kayla. So do not be, sabihin na natin, threatened sa mga paganyan-ganyan niya. Sa panahon ngayon na grabe yung laws supporting girls or yung laws against women violation or abuse, there's nothing more to fear pagdating sa isang babae. Kumbaga, this country is indeed doing a great job in securing na tayong mga babae hindi maaabuso. So do not ever be scared sa mga ganyang buladas ni Kuya. Wala na yung bearing sa panahon ngayon. Naiintindihan? Opo, thank you po. Maraming salamat, love, and ingat ka lagi. Don't you worry. Ano lang to, face lang to ng buhay mo. You'll soon get over it. I know na it will take quite a long time before ka maka-move on from this one, but I'm quite sure na you'll find someone better than him, okay? Opo, thank you po. Maraming salamat, Kayla. Ingat ka lagi, love. Sa mga ganito po na sitwasyon, girls, lagi nyo lang iisipin na if you think na yung mga partners ninyo na you really want to cut ties from ay being toxic or being too aggressive and somehow nagiging threat na sa safety ninyo or sa reputation ninyo, always know that that lagi tayong merong laws protecting us, meron tayong mga batas behind us para hindi tayo matakot, para hindi tayo ma-abuse. Yung panahon na hindi tayo makalaban, yung panahon na wala tayong boses is long over or was long over. Matagal na panahon na po yun. Panahon pa ng kopong-kopong. Iba na po ngayon. 'Di ba? The moment na nag-threaten yan sa'yo, screenshot mo agad and then file ka agad ng case sa kanya. I'm so sure that will impose a bigger lesson to that dude. At sa mga lalaki pong gumagawa ng kalokohan, kasi rauluhan, kung hindi nyo naman po pala kayang panindigan yung mga kalokohan pinagagawa ninyo, di manahimik ka, pumirmis ka. Kung nagpatay ng cellphone yung girlfriend mo for 1 week dahil nabuisit sa'yo, that doesn't give you the license to go ahead, mag-clubbing kasama ng mga friends mo or ng mga cousins mo, find a girl, take her home, and do something stupid with her na you'll eventually regret. Hindi yun lisensya para sabihin mo sa sarili mo na, yeah, I'm single, attack! Tas ngayon, magsasabi-sabi ka na ikaw naman yung mahal ko nagkamali lang ako Wow! Sana naisip mo yan before you actually do it. 'Di ba? At yung mga pinsan mo na nakapaligid sa'yo, kung meron kang dapat sisihin bukod sa sarili mo, yung mga pinsan mo sisihin mo. Dahil instead na kausapin ka para maging klaro yung pag-iisip mo, inilapit pa yung tukso sa'yo, alam naman nilang marupok ka. Pagdating sa ganyang usapin, sila sisihin mo kung bakit nandiyan ka ngayon sa sitwasyon mo. Pero wag mong sisihin yung babae at wag mong iparana sa kanya yung galit mo just because you can no longer keep her in your life.
It's not her problem if hindi ka ready magpapamilya. It's not her problem if hindi mo yan mahal yung babaeng yan. You brought it upon yourself, deal with it. For once in your life, be a man and have some balls.